What's up mga katiki? Sa video ito, isi-share ko sa inyo ang latest crack version ng Apowermirror. Okay mga katiki, let's start. Open our browser. Tapos, dito yung link. I-copy paste nyo lang. Paste nyo lang dito. Yan. Tapos, enter nyo. Pupunta tayo dito. Apowermirror 2019 free download. Yan. Just nyo basahin nyo paano i-install. So ito yung software. Ito yung password pag nag-extract. Sa akin, download ko na siya. Kaya proceed na ako doon sa downloads. So ito yon ito yung akin, na-extract ko na. So open lang natin. Ito yung application. Right click, run as administrator. Click yes. Click OK. Next. Accept. Next. Ayan yung kanyang destination. Click next. Paper charge quick plans. Okay. Ito ay uncheck ko to. Uncheck ko rin yan. Click install. Ayan. Hintay lang tayo ng ilang saglit. Naglo-loading pa for installation. Finish. So ayan guys, yung crack niya naka-attach na doon sa sa files. Kaya try natin. Connect natin yung ating smartphone. Ayan. Sige, connect ko na yung ating smartphones. Okay. Yan, na-detect na. Ito, Huawei P10 Plus ang aking smartphone. So, ayan guys. Naka-connect na siya through USB mirroring. So, open natin yung ating ML. Ayan. Pwede na tayo mag-live stream guys. Ayan. So, mga katiki, hanggang dyan na lang tayo. Maraming salamat. Kung nagustuhan yung video ito, paki-like, share, and subscribe naman. Maraming salamat sa inyo mga katiki.